It's your boy, Boss Cirque Bakarir again! Outfit check! Singbang gabi check! Ayusin mo yung tayo mo. Oo nga, ganun dapat siya tumatayo eh. Mag-model. Simbang gabi check! Outfit Hindi. check! Yan. Hey! Mga pangmalakasan natin, mga bossing! Outfit check! So ngayon mga bossing, papunta kami sa LCBO at ano bang gagawin natin doon, be? Bibili ng pangwalwal. Bibili tayo ng pangwalwal yun! Oo, sanggala. Walwal pa. Ay ma. Ay ma, shoutout sa'yo! Kamo. Sa'yo. Ngayon lang to. Love you. Yeah, oh, minsan lang kami magwalwal, hindi naman po every week. Ganoon. Promise, hindi pa talaga. Huwag po kayo maniwala sa mga sabi-sabi at sa nakikita nyo. Hindi naman po kami palaging nagiinom. Ano lang po naman, occasionally. Hindi, joke lang. So yun mga boss, pupunta kasi kami ngayon sa LCBO dahil nga mag-celebrate kami ng aking kaarawan, no? Mga hindi nakakaalam dyan, hindi nakakilala sa akin. Ang aking kaarawan nalalapit na. So yeah, solid pakadaming tao. Para na ng oras na babe. Alas 7 na, pero sobrang dami pa rin ng tao dito mga boss. So yun, siguro dahil nga holiday season, kaya sobrang dami ng tao ngayon dito sa mall guys. Sabado. Tsaka Sabado, yan, +1 yun. Isa pa yun. Oo, hindi na sila BO. LC na lang sila. So dito sa Canada guys, kaming mga tito, ito ang aming tambayan. Ganun ka sa card mo sa kanya, sa card gaganon ka. Paano? Ganun sa card. Ganon ka papasok? Special entrance ka? Babe, anong gusto mong inumin? Tubig lang sa akin. Hindi naman ako uminom ng alak. Sobrang daming dito, gusto mo tubig? Oo. Hindi naman ako uminom Ganon ng ka alak. kalupet. Tingnan mo na yung mga pwede mo nabili dyan, oh. Ano yan? Ano yung mga yan? Ano, Ismir Op. Budkang. Oo. Tapos order mo tubig. Tubig lang ako. Tubig lang. Kape na lang, kape. Kape? Alam ko na. Yung tubig mo, yung chaser mo tubig. Tapos iinumin mo yung mga ganyan. Hotdog. Ito ba? So ito ang ating pambato for the night. So yeah, JD baka naman. Ay, Jack Daniels pala. Jack Daniels. Pambato natin to ngayong gabi pare. Tsaka okay na yung ano natin, sir, yung beer natin. Uwi na ba natin? Ito lang pala yung sa'yo, pero ito yung ilain mo. Oo. Ano na yun? Oo, ito na. Tara na. Tara. Ang bahala dyan, pare. Ito lang sa akin. Ano ba yan? Mocktail lang to. Kak. Meron din siyang alcohol. Ayoko to. May alcohol. Ayoko to. Kape lang, kape. Chocolate lang, chocolate. Yeah. Boss. Magkano yan ganyan, bossing? Ay, sir, Magkano yan? ito po, hindi namin binibenta to, sir. Bakit mo Special tinitinda? Bakit mo sinasayaw? Kasi, ay, ma'am, Aba? baka mabasag. Parang ang nipis nung, Ano pa yung boto? parang ang nipis ng bote. Babe, anong tinanong sa'yo nung tao din sa loob? Tinatanong niya kung may YouTube ka daw. Sabi ko, may OnlyFans ka. Tawa-tawa kayo. Ano kayo? Ano? Yung ano ko dun sa OnlyFans. Ayaw nga pala. Bakit mo ginawa yun? Asa na yung dalawa? Nasaan na nga sila? Shy type nga. Oo, dapat na huwag ka magpo-promote. Dapat, ba't ba? Ay! Ako dapat huwag ka nagpo-promote ng YouTube, no? Oo. Kaya mo sila yung makadiscover sa'yo. Ah. Ganon. Hindi pa naman ganon kakapal yung mukha ko konti lang. Wait, paano i-zoom? Ha? Paano i-zoom? Huwag mo nang i-zoom. Uy, wag mo akong isama. Ay! Wag! Uy, wag mo akong isama dyan! Shy type ka. Ang paalam ko lang, punta ng SM eh. Baka mo sabihin ng mama ko. Wag ako. Hindi ka nagpaalam. Minalap ka ng nanay mo. Uy, uwi ka na daw. Tignan mo, nawawala ka pa. Lamig-lamig, naka-shorts ka lang. Ba't naka-shorts ka lang? Kung ano, makita kasi pa. Paalam mo lang kasi. 6 na nga lang kami, nagkakawalaan pa kami. Hindi namin mahanap yung dalawa namin kasama, nandito pala. B, huwag ka nang bibili ng cake, mahal dyan. Bibili ka pa ng cake. Tingnan mo, mahal-mahal. Tingnan mo, mahal-mahal, oh. Isang cake, $9.99. Bakit cake ba yung bibilin? Yung mga ano?
Oh. You wanna put in the vlog? Thank you, man. Thank you. Can I also... Another one. Another one. Eh. Me too, sir. You too? Oh, okay. Baliwa mo na. Your new subscribers. Oh man, this is crazy. Appreciate it. Subscriber right now. Eh. Hadispa. SIRK SIRK TV. Yeah. On YouTube. Thanks, man. Thank you, bro. Thank you. What's up, just like vlogging? Yeah. So nung nakausap natin yung dalawang when we talk to those when we nung nakausap natin yung dalawang bata kanina doon sa loob ng mall, pinagbawalan tayo na bawal daw pala mag-record doon sa loob ng mall, guys. So ang nangyari, pinalabas tayo, pare. Anyway, what can we do? Sabi kasi nila private property. Ngayon ko lang nalaman na yung mga mall is private property pala. Tama ba? Private property ba talaga yung mall? Pero hindi naman siya private property, di ba? Siguro. Yeah. So yun, baka nga dahil nga siguro private property siya, guys, kasi nga may pangalan siya, Fairview Mall. So kaya siya naging private property. Siguro sa Fairview siya. Oo, dahil nga taga Fairview sila. Wala na tayong magagawa doon, mga boss. So yun, ngayon, pauwi na tayo. Ano kinukuha mo? Kasama natin mga apports natin. Mga apports. Mga apports. Apports. You. Tingin pa yun, oh. Gusto nung nakaputi, oh. Bibili lang ako sa tindahan eh. Tapos makikita ko niya. Itira mo na, boy. Huwag mo naman ipakita na matatalo ko sila sa Jenga. Aba. Ay, tapos na pala. Tapos! Meron pa isa. Hindi pa tapos. Tingnan mo, ilalagay pa. Ay, saan ko ilalagay yan? Tabingi pa yun. Iuusog ko to. Wala ka. Basta malagay mo. Yun na yun. Patay yun. Paano mo naman? Kasi yung paalam ko, bibili lang ako eh. Ba't ako nakipaglaro ng Jenga? Ano gagawin dyan? May isa pa. Isa pa. Ikaw pa pala. Ako rin pala yung mag-ano sa'yo pag natalo ka. Diba? Ikaw na nga. Bakit? Pisting yawa. Pisting yawa. Din ko di makuha. Tangina, bars. May beer pa ba kayo? Hindi ba to pwede? Ay, wait lang! Hindi pa tapos! Baka Ano mas pa, Dex? nodo. Tapos masikip din pala, no? Oh shit, masikip. Uy! Hindi! No mo, what? Ay, ikaw, video ka dyan, akin na yan. Video mo ako. Tingnan mo yung sarili mo, paano ka matalo? Hindi, tingnan mo yung sarili mo. Oh, paano ka matalo? Oh, ihip-ihip ka pa dyan. Matabi nga to. Wala, ba't na ganun lumambot bigla? Oo nga, lumabot bigla. Sabi sa'yo, pre. Yung pinakamatagal so far, ah. Ihi ako. Ay, pwede ba umihi? Bibi. Oo, naiihi ako. Walang anong tinganan. Hindi naman to bobo shot eh. Bibi. Ina, wala na akong mata. Soja boy ita. Soja boy. Ito. Soja boy ita. Soja boy amigo. Paano yun? Amigo. Yo! Walang hihinga. Ito pala. Hindi na pantay, be. Pagsabihin mo na yan. Jinga, Huwag mo nang paabutin sa akin. Alaysa. Ang tagal.
Jingle bells, Bibi, pwede jingle sa taas. bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride the jumbo's ever say. Hey, jingle bells, jingle all the way. Try mo na. Tangin mo, lapit naman. May layo ka naman, B. May layo. Paparazzi yung puta. Every day, every single day, and a day is in every day. Shit! Uy, bakit nag-i-shit ka na dyan? Bad word yun ah. Mag-shit-shit ang bata na nanonood, oh. Mahirapan kami gawin ng ano. Mahirapan pa kami gawin ng tit. Gano'n namin yun. Umiikot yung jingga. Mekot! Sige, pigilan mo. Hop. Putang ina, hirap na. Tagal naman, nakapagod maghintay. Ganda pare. Nice. Tulog muna tayo guys. Umaangat na to. Gumagano to. Hirap! Bibi, pwede rito. Ayaw nga. Itumbahin mo na lang. Ibahin mo. Nahirapan ka, tumbahin mo na lang. Huwag yan. Maangas. Yun ang hirap. Yung nagpapawisan ako dito. Electric fan ka muna. Takad ka na. Ito. Oo. Papuin niya. Buksan mo lang yung rep. para- Tagal. Buksan lang yung rep para lumamig Talaga, yung paligid. promise. Tapos na. Ginawang aircon yung rap Pwede ko bang pigilan? Pigil ako, pipigil dito sa baba. Hindi ba hulog? Wala na akong makabi. Nagreklamo ng kamera ko. Ngalay na yung cameraman po. Nawala na ng baterya. Ayun, pinilit. Pinilit. Ayoko mag-shot eh. Ay, putang ina mo, ikaw lang pala. Oh! Sigurado ka? Tanya! Shit! Liza, tandaan mo tong araw na to. To. Hindi Soja boy nagpapatalo ito. to, pare. Soja girl ito. Soja girl ito. Nakapato pa yun. Hindi ko abot eh. Hindi mo abot. Kailangan ko ng booster para makita. Uy, kailangan ng booster. Booster naman! Iturok mo yung booster! Yung mo tinuturo Tusukan mo ng Johnson. Nagagalit na ako. Sayang. Yeah. Bibi, mga paborito mong kanta. Yeah. Bakit pag sa akin zoom? Bakit pag sa akin zoom? Zoom mo sa pagmumukha nun, no? Hello guys, it's your boy Boss Sark back at it again, and it's another day for another vlog. It's 2:23, no? Dalawang Michael Jordan is the time, so it's the time of the year. Let's go back at it again, come on.